Yung dalawa lang. Yan sila nag-request pa ng 16 ganyan na standard lang ako kasi talaga kailangan talaga minsan lagi pa natin magtuwasan mo lang itong pagkakataon. Okay, let's do the 16. Sino din nag-request? Ako, PCC. Sino nag-request? Si Sarah. Siap. Ha? Siap. Kung siya, palpas lang video yung sisilip na. Sisilip na. Okay.
Sana kung